Ayun, si Pres, tsaka si Sir Jonard. Yung ano, yung akong kulang, na-order ko dyan. Andito, sir. Okay, may pamigay natin. Oo. Kala ko yung pinag-visa niyo. Ito, sir, kasali to, hindi. Sir, magandang umaga sa ating lahat. Pagpunta natin, may aning saunahan. Susunod itong sakyan ni Sir Jerry. Doble. Tapos, pagdating doon sa side, yung mga nasa kanan dito, tapos yung nasa kaliwa dito, pabi tayo. Papasok yung sakyan ni Sir Jerry para mabarikadaan natin yung pupuntahan natin. Kasi, ano siguradong pagdadagsaan yung mga tao din baka hindi natin ma-control. Kaya mas okay na yung tikit-tikit yung sakyan natin para masardukan. Bali yung ating sarap, siguro yung dalawa ng blocker. Ngayon, tarlak na yung intersection na natataanan natin. Sila lang yung pwedeng umovertake. Sila lang yung pwedeng umovertake sa linya, babalik sila sa rocklet. Para ganun ulit pag may intersection, lock ulit. Para tuloy-tuloy yung daloy natin. Sila lang yung pwedeng mag-overtake. Kung anong takbo nila, takbo ko, tapos takbo nila. Ano na lang, yung mga taga-Maynila sa likod, tapos yung mga taga-Norte, sila yung nakakanan. Yung anim, Jonard, Beb, Jacoy, James, saka Iman, anim sa darang. Sige, pwede lang sir. Apay tayo saan? Magpagyaran sa lahat. Magpasalamat natin sa dito kami lahat. Siya ng safe. Sana kabayan po kami. Patubayan. Sa aming pupuntahan. Maging successful ang aming charity ride. Magpasalamat natin sa mga biyayang binibigay niyo sa amin. Sa amin naman. Humingi kami ng kapatawaran. Dala po ng dami sa sagdalan. Pinapagod po namin ang panalangin sa Malamig.
Sir Jeff in the house, yo. Awan na ako, nay. Abay, nagtapos yung rimos pa iban. Nagiging SK. Ang may panalip sa SK dito. Na. Apa nagtatatak sa SK? Ayun oh. Nagbigay ka di po sakal. So may ano pa, pasara manggol. Magkikipon mi pa. Dilay. Hop hop. Ano ka dyan daw? Hindi, magiging nila ba ako ang harap? Ano ginakan nyo? Awan na kanyo, rumor kayo kababay. At kasi ka lang ha. Kaya kayo sa sabo. Ayun no, si Sir Jeff. Yo yo yo, what's up? So yun no. Sir. Ayun no, si Sir Jeff. Busy sir. Sir Danny. Carbolo D. Ayun no, Ninja 400. Ako din, 1,000cc ako. Ayun no, 1,000 cc. Nagsisi. Kevin, mamaya na daw yan. Picture daw wala, picture. Okay, picture na, picture na. Meron sa kwanta. Sir. Ano, picture, mga Naman to.
Ayun oh, Sir TV oh. Price lang yan. Sir.